Susunod sa 1. 2, 4, 5, 6, 7. Susunod 7. 8. Susunod sa 9. Very good. Susunod sa 9. 10. Yay! And 2. 3. 4. Susunod sa 4. 5. Nakalimutan na kasunod. Ayun. 6. Susunod. 7. Uy, 7. Very good. Susunod. 8. 10. Very good. Clap your hands. Dito kasi. Pakita mo. Clap your hands. Yay!